Good day, so I'm here to show you all the different types of cuts. So first is we need the trimming bowls, trash bowls, chopping board, knife, peeler, and also a hand towel. And ito yung mga kailangan nating i-cut. So first is if i-peel off natin yung carrots by using a feeler. And also you can use knife, but mas safe pag na-filler and also mas madali itong balatan. But careful pa rin kasi minsan sa matalas ito is maaaring masugatan yung kamay natin kapag hindi tama yung paghawak. So next naman po is ihihiwain na natin yung gilid ng carrots. So dyan and then dito rin is ikakat din natin. So sorry nga po pala kung medyo natatawa ako sa video na yan kasi um, matigas po kasi yung carrots, medyo mahirap hiwain. Pero matulis naman po yung knife na ginagamit ko po. So ayan, ihiwa po natin yung bawat gilid hanggang maka-form tayo ng square. So yung unang ikakat ko dito is yung bayonet cut. So ito na po yung mga nakats kong bayonet. So kung napapansin nyo dito is nililinis ko yung kutsilyo para malinis ulit siya. And then, continue ulit ako sa paghihiwa. So sa cuts na ginagawa ko dito is yung tinatawag nating julienne cuts. So ayan lang, continue lang ako sa paghihiwa. So ito na po yung nagawa kong julienne cut. So yung sa pang third naman is yung gagawin
kong cut is yung small dice. So first is hihiwain mo muna rin siya ulit sa gilid para maging square, and then ikakat mo siya na parang batonette. Tapos tsaka mo siya gagawing small dice. At ito na po ang aking nagawang small dice. And next cut is yung tinatawag nating brunoise. So, ito naman is kapag confirm siya sa small dice is mas maliit yung cut nitong brunoise compare sa small dice. So, ayan. Dahan-dahan ko siyang hinihiwa. And then, ikakat ko na siya. Again po is mas maliit yung cut ng brunoise sa small dice. And ito na po ang aking nagawang brunoise. And for the last part of this video is hihiwain ko naman yung sa onion. So kung mapapansin nyo is ito na yung pinaka last part sa ating different types of cuts. So sa onions naman is hihiwain lang natin siya sa gitna, and then tsaka natin ito babalatan. Ayan, binabalatan ko na yung onions, and then pagtapos nyan is pwede na natin siyang hiwain. So, after balatan yung onions, is pwede na natin itong hiwain into a diced onions.
At ito na po ang aking diced onion. Thank you for watching.